Welcome back to QRepubliC. Today is June 1st, 2021, Tuesday. Our news highlights for today: US futures is slightly higher after major indices saw gains in May. Dow Jones, S&P 500 futures, and Nasdaq 100 futures marginally positive territory today. Dow and S&P 500 gained 1.93% and 0.55% in May, fourth consecutive positive month, and for S&P 500 on its record high in May. Inflation remains concern and will be monitored by the investors on weekly basis as US economic data is being released on a weekly basis. In other news, European markets climb as investors await key economic data. European markets move higher on Tuesday after closing out their fourth straight month of gains. Almost all sectors and major bourses entered positive territory. So kagaya po ng US markets, fourth straight months din po may gains ang ating European markets. Asian markets were mixed as investors reacted on China's PMI for May. European Commission proposed that vaccinated tourists should be exempted from mandatory testing or quarantine measures when traveling between Europe nations, promoting easing of travel restrictions. And sa local news naman po natin, profit-taking halts PSEi's 4-day rally. The pullback yesterday is due to several days of gains, lack of leads since US markets were on holiday, waiting for Monday ACEN to be listed, and waiting for local latest economic data according to Regina Capital. Realistic to expect some profit-taking will hound the PSEi this week, but also noted 2 weeks ago the vaccination drive and economic recovery for the balance of 2021 may just be the narrative that will drive the market from here on, according to Call Financial. Dito naman po sa ating chart, sa ating PSEi, na dugtungan pa po yung ating pag-pullback today ng 0.02% and mapapansin po natin yung pag-form natin ng mga lower highs pati na rin po ng ating mga lower lows. So makikita natin yung low natin noong May 28, 6,597, then it became 6,588, and then today 6,575. Pero at the same time, nakita po tayo ng momentum dahil nag-i-stop po tayo dito sa ating moving average 200. Nag-open po tayo dyan above it and then nag-close din tayo above it. So meron po tayong momentum plus nagte-trade po tayo above moving average 9. So kung sakali mga bumaba pa po tayo dito kay PSEi, ang maximum na nakikita po nating pagbaba dito is 6,530. Maganda pa rin po yan dahil meron pa rin tayong momentum na makikita dyan dahil we are still trading the above moving average 9 if by any chance. And then nakita natin sa news natin kanina, itong mga pullback na to, especially yung pullback natin kahapon, normal lang siya dahil sa sunod-sunod na araw na pagtaas natin. And then meron tayong magandang support coming from the foreign investors, so maganda pa rin po yung nakikita nating magiging takbo ng ating PSEi, plus yun nga po yung ating vaccination program and economic data. Somewhat yun po yung magdadrive ng ating PSEi from here on according po dun sa ating news. So maganda pa rin yung makikita natin. So kung magpo-pullback na po tayo sa ating support level sa mga stocks na hawak po natin, provided na na-review po natin siya further, maganda po mag-average down or mag-entry dahil sa ngayon po meron tayong nakikita magandang support sa ating PSEi, and soon pwede po tayong tumaas ulit dito sa may 6,700 area. So magiging maganda na po yung takbo ng ating market at hindi na po natin siya in-speculate pa sa ngayon na bababa dito sa ating 6,400 area. So maganda po yung mga catalyst na nakikita natin, pati na rin yung takbo ng markets across the globe. Ayan po yung ating mga babantayan sa mga susunod pang
araw. At ang mga stocks na re-review naman po natin for today, These are Merrimart, Apollo Global, CLI, ACE Energy, MRC, Manila Mining, Mega World, DDMPR, MPI, Now Corporation, at sa ating pong mga cryptocurrencies, Ethereum, Bitcoin, Cardano, and VeChain. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we proceed, I would just like to acknowledge and say thank you to the following people. Hello, Ruel Taneo, pati na rin po sa mga kasama natin dyan sa Riyadh, Saudi. I'm glad na mas nadadagdagan po tayo sa market. Good choice of investment naman po ito. And with regards to risk, kasama po talaga yan sa lahat ng investments. Kaya more on risk management tayo and always look on a big picture to be aware sa possible next move. Maraming salamat po sa inyo. Thank you, Ian from France. More power po sa work natin, especially sa mga investments mo, sir. God bless you more. Thank you, Adma Bullish from Riyadh, Saudi. Keep safe po palagi, sir. Hello, WPH Luz Viminda. Good to invest po sila Converge and Merrimart. And maganda rin po mag-accumulate ng shares sa kanila, especially kay Merrimart currently na nagbabawi pa lang. Thank you, Hilroy, for the support. More blessings to come, sir. Especially sa financial and ganoon na rin po sa wisdom para po mag-grow pa ang ating mga investments. Maraming salamat po. Hello, Eller Fontamillas. Maganda na po ang momentum natin sa PSEi. Hopefully, mas lalo pa siyang gumanda, and sa mga stocks na hawak natin currently na nasa magandang position, hold lang muna tayo and mukhang babawi tayo this month. Thank you, Edna Aquino, Dan Jimenez, Ronald Galenzoga, Homer Nang, Ronnie Q, Wilson Ong, ganoon na rin kay Juno Jules from Riyadh, Saudi, at sa lahat po ng nanonood ng video natin today. Maraming salamat po sa inyong suporta at oras, and keep safe po palagi. Merrimart closed at 4.52. Meron po tayong pagbaba na 0.44% or continuation po ng mga lower high na na-observe na po natin since kahapon pa dito kay Merrimart. So same thing po, meron tayo ditong strong resistance sa ating 4.70 and nagpo-pullback po muna yung market dito kay Merrimart. Mga lower high po yung ating ginagawa, and itong support natin na 4.50 is somewhat weak, so abangan po natin itong si Merrimart na pwede pa po siyang bumaba maximum ng 4.25. Pero kung moving average po yung titingnan natin, meron pa rin tayong momentum kahit papano dahil nagtitrade pa rin po tayo above the moving average 9. Ito pong ating purple line. So nag-close pa rin tayo ng 4.52 and itong ating moving average 9 is nasa 4.40 pa. Pero sa ngayon po, kung plano nating mag-average down or magdagdag ng shares kay Merrimart, medyo iwasan muna natin dahil pababa itong si Merrimart. Meron naman chance na mag-retain tayo dito above moving average 9. So hopefully magkaroon tayo ng strong support dito po banda sa may 4.48 or kahit dito sa 4.50. Sana mapanatili natin itong strong itong ating support. So number 1 green flag na tingnan natin dito is consistent pa rin yung ating mga foreign investors. So kung titingnan po natin sa ating net foreign indicator, since May 17th up until today, meron pa rin po tayong support coming from the foreign investors. So hindi naman na po natin speculate pa na bababa itong si Merrimart below 4.25. Ang maximum lang po na pwede nating ibaba is dito sa 4.25.
4.25 area. So pwede po tayong magplano kung saan tayo mag-average down or papasok. Pwedeng dito sa may bandang moving average 9 or just below it or near 4.25. Pero sa ngayon, nakikita po natin na lower high, yun nakikita natin. So there's a possibility by tomorrow magkaroon po tayo ng closing price below 4.50 or another low na 4.40. So sa ngayon, yung mga ganitong klaseng low is maganda pong sumalo dyan or mag-average down. So imagine kung kapapasok mo lang kanina and then naabangan mo siya dyan pa lang sa 4.42 and then naka-exit ka dito sa kanyang high, meron ka na kagad 3%. So maganda naman yung mga ginagawang low ni Merrimart. So pwede pa rin tayo mag-hold ng shares natin just in case meron na tayong hawak dito kay Merrimart dahil meron tayong magandang support coming from our foreign investors. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. Apollo Global closed at 0.1810. Meron po tayong continuation ng ating pag-pullback, additional 1.09% yung ating ibinaba. And makikita po natin na nag-form na po tayo ng ating mga lower highs from this high na around 0.1860. So mga lower highs po yung ating kinikreate currently dito kay Apollo Global. Pero makikita po natin yung response ng ating market nung pinababa po yung price today dito banda sa may 0.1760. Marami na pong sumalo dyan kaya po napataas po ulit yung price and then nag-close nga tayo dito sa may 0.1810. So very lucky po yung nakasalo dito banda sa may 0.1760. Kahit dito lang po sa ating closing price, meron na po kagad tayong mga 2.80% na gain. So kung day trading ka, maganda na po kagad yung ating nag-gain dito kay Apollo Global. So makikita po natin dito sa ating mga indicators na medyo nanghina yung ating momentum, especially dito sa ating RSI indicator. So tuluyan po tayo nag-bend down or bumaba pa dito sa ating level 41. Pero maganda naman po yung pinakita ng ating chart. Ibig sabihin, marami na pong willing na bumili dito banda sa may 0.17 area. So, ang kailangan lang po nating iwasan ngayon in the short term is yung pagbili or pag-average down dito banda sa may 0.18 and maganda pong sumalo. Simulan po natin dito sa may 0.1780 pababa. Kagaya po ngayon nagkaroon tayo ng low na 0.1760 and maybe in the coming trading days pwede pa ulit tayong magkaroon ng low dyan kasi nakikita natin na meron tayong common denominator dito po around sa may 0.1770. So maganda naman yung pinapakita ng ating market. Bumababa siya intra-week or intraday dyan sa may area na yan pero pinapataas po ulit. So sa ngayon lang, iwasan lang natin dito sa may 0.18 dahil kahit bumababa siya dito sa may 0.17 and napapataas yung presyo is bumubuo pa rin po tayo ng ating lower high currently dito kay Apollo Global. Although meron tayong magandang support coming from our foreign investors, we have 4 consecutive trading days. So sumasalo rin po sila dun sa may bandang 0.17 area. So dun po natin sila sabayan pag bumababa po yung price natin dito sa may 0.1780 at least. So check nyo po maigi magiging options natin for Apollo Global. CLI closed at 7.10 and meron po tayong pag-pullback today na 1.80%. Dito po sa ating chart, mapapansin po natin na 4 na trading days na po natin ina-attempt i-breakout itong ating 7.17 area. So nasabi po natin kahapon na bumubuo po tayo ng ating mga momentum dahil nagkakaroon po tayo ng ating mga higher lows from May 27th. Pero ngayon, meron na po talaga tayong confirmation na hindi pa po kaya trade ng ating market above 7.17. Although kahit ganon, meron naman tayong magandang support dito sa ating 6.90 area. So possible niyan, bumaba ulit tayo dito sa ating gap area, magkaroon tayo ng maximum na pagbaba dito sa ating 6.90. Meron pa rin po tayong momentum dahil we are still trading above the moving average 9. We just need to be cautious dito sa ating 7.17 area. Sa ngayon po is hindi pa natin siya kayang i-breakout pero hopefully by this week is magawa na po natin yung low natin na 6.90
and then unti-unti makaya po nating umakyat dito kay CLI. So again, tapos na po itong ating uptrend channel na tinitingnan sa kanya. So meron tayo ngayong bagong base na fino-form dito kay CLI with the strong support dito banda sa may 6.60 and then second strong support sa may 6.90. So if we are looking for an area kung saan tayo maganda mag-entry or mag-average down, dito po banda yan sa may 6.90, while we are seeing na meron tayong strong resistance sa ating 7.17 area and bumubuo po tayo ng ating lower high currently. So makikita natin sa ating mga indicators, meron pa rin po tayong momentum, especially dito sa ating MACD, naka-open pa rin po yung ating blue line dito sa ating red line dahil nga po mataas pa rin tayo sa ating moving average 9 and we have a good support from our foreign investors. So third consecutive trading day, or should we say starting po na May 26, meron tayong magandang support from the foreign investors after po ng kanilang matinding pag-take out ng kanilang investments noong May 25. So again, iwasan po muna din natin dito sa may 7.17 area. Magandang abangan itong si CLI below 7.05. Maximum dito banda sa may 6.90. So check niyo po maigi magiging options natin for CLI. AC Energy closed today at 7.31. Meron po tayong pag-bounce today ng 0.55%. And pansinin po natin itong ating chart. Maganda po yung ating momentum in the short term na ginagawa dito kay AC Energy. Although meron tayong consolidation na nakikita dito kay AC Energy, pero ang maganda dito is gumagawa tayo ng ating mga higher lows. Kumbaga yung mga low po natin in a day, kagaya po ngayon 7.26, is mas mataas po compared sa ating naging low kahapon and even last Friday. So magandang indication po yan. Ibig sabihin, pinapanatili po ng ating market yung pagtitrade above 7.20, pati na rin po yung kanyang momentum dahil we are trading above moving average 9. So as long as gumawa ulit tayo ng panibagong mataas na low by tomorrow, so siguro pwede na tayo dito mag-accumulate ng shares dito sa range in between 7.20 to 7.39 kasi meron tayong initial sign ng pagiging strong ng kanyang momentum dahil nga po gumagawa tayo ng ating mga higher lows. Kaya lang kapag na breakdown po itong 7.20, mas magandang abangan siya dito sa may 7 peso area. Pero because of this candlestick na meron tayo, kahit medyo may pagka indecision siya or doji stick, maganda yung pinapakita niya dahil higher lows yung ating kinikreate. So hopefully by tomorrow madagdagan na naman ulit tayo ng ating panibagong higher low para po mas maging maganda yung kanya momentum and para pwede na rin natin siyang sabayan by tomorrow or kahit the day after tomorrow. So again, kung titingnan po natin itong si AC Energy sa kanyang monthly time frame, maganda yung ating pinapakitang momentum ngayon dahil break out na po natin itong ating 7 peso area. So ayan na yung ating strong support sa ngayon dahil ito yung ating nagiging resistance noong April, then nagkaroon tayo ng magandang momentum and then we are challenging itong ating 7.40. So by tomorrow, pag gumawa tayo ng panibagong higher low, there's a good chance that within the week, pwede natin ma-breakout itong 7.40 and then yung pagtaas niya hanggang 8 peso area is magiging madali na lang. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. MRC closed at 0.3650. Nagkaroon po tayo dito ng gap down and meron po tayong pullback or pagbaba today ng 5.19%. So mapapansin po natin na meron tayo ditong strong resistance around 0.40 and then makita po natin yung ating momentum from this area no May 18th, 2021. So unti-unti po tayong umangat dito kay MRC, kaya lang upon reaching itong 0.39 which is malapit po dito sa ating 0.40 is nag-resist na po kagad tayo dyan. So nauntog na po kagad tayo dyan and then today nagkaroon nga po tayo ng gap down and we are reaching again dito sa ating base dito sa may 0.35 area. So mapapansin po natin sa ating mga indicators na walan po tayo ng ating momentum, especially dito sa ating RSI indicator. Pinakamataas niya lang level 50 and then nag-resist na po tayo dyan and then nagbe-bend down na po tayo and then yung ating MACD
and is about to cross down or magkaroon po ulit ng negative histogram. So tingnan po natin itong si MRC sa kanyang monthly time frame. May kita po natin dito na meron po tayong common denominator sa ating mga months, March, April, and May. Meron po tayo dyan parang strong resistance sa ating 0.40 area. So ito rin yung ating parang naging low noong 2019, pati na rin po noong 2020 or November 2020 and January 2021. So very significant po yung 0.40. Anything na lumalapit po sa price na yan, malakas na po yung ating resistance. Dito sa ating monthly, nasa ilalim na po tayo ng ating moving average 9 and moving average 20. So sobrang hina po ng ating momentum. Ating po natitirang support, it's dito banda sa ating moving average 50. So there's a good chance that within the week, bababa po tayo dito sa ating 0.35 and then we will see kung magiging enough na po ba yan para magkaroon po ulit tayo ng panibagong momentum dito kay MRC or bababa ulit tayo sa ating 0.33. Maganda na sana yung ginawa natin dito kay MRC noong panahong May 18th dahil unti-unting bumalik yung kanyang momentum, pero ngayon po is gap down po kagad. So meron talagang selling pressure and it looks like magtutuloy pa rin po yung ating downtrend channel dito kay MRC. So itong 0.35 is medyo 50-50 pa. Babantayan po natin yan. Kung magiging weak yan, dito po magandang sumalo sa kanya around 0.33. Sa ngayon po, more on bounce play yung pwede nating ma-speculate kay MRC. So check nyo po maigi magiging options natin for MRC. Manila Mining closed today at 0.013. So nagkaroon po tayo ng pag-pullback na 7.14% from our closing price kahapon na level 14. So meron po tayong panghihina ng ating momentum and nandito po ngayon yung ating closing price dito sa parang binabantayan nating border na level 13. So again, ito po yung binabantayan nating bagong strong support and hopefully maging matibay po siya at wag po siya ma-breakdown by tomorrow. Kung titingnan naman po natin itong ating stochastic indicator, nandito po tayo ngayon sa level negative 0.23. So parang sagad na po yung ating oversold area dito sa ating stochastics. Kaya lang yung red flag na na-observe po natin today is dito po sa ating RSI indicator. Kasi from this time, no May 18th and May 19th, hindi na po tayo bumababa dyan. And then ngayon po, nagkaroon tayo ng panibagong low. Pero and then at the same time naman, maganda pa rin yan dahil within the oversold or within the lower area pa rin ng RSI indicator yung ginawa natin today. So yan pa rin, we will see by tomorrow and we are still rooting for this level 13 kasi nangyari na rin po yan last time no May 18th, pero after naman yan tumaas ulit yung kanyang price. And whenever nagkakaroon tayo ng red na volume or red na net volume, it follows naman ng panibagong green net volume. So there's still a chance. Kailangan lang natin maging cautious dito sa ating level 13 and we will see by tomorrow kung i-maintain ba yan ng market. Pero sa pagkaka-check naman ng ating mga indicators, we have a good chance like 60 to 70% na strong pa rin itong level 13. So sa mga nakasalo po dito sa level 13 na area kanina, pwede pa rin po yan and then position na lang po tayo kung parang day trading tayo, level 14 pwede na po kagad tayo mag profit taking sa kanya. So we will see by tomorrow kung ano po yung magiging reaction ng market. So check nyo po maigi magiging options natin for Manila Mining. Mega World closed at 3.08. Naroon po tayong pag-bounce na 1.32%. Pero kung babasahin po natin itong si Mega World, as of the moment, still lower high pa rin po yung kinay-create natin from May 28 up until today. So yung high natin o yung closing price na 3.13, mababa po yung ating closing price na 3.08 today. And then yung mga lows na ginagawa natin on the daily basis from May 28 is pababa ng pababa. So yung ating low noong May 28 is 3.03, then naging 3.02, and then today nagkaroon po tayo ng 3.01 na low. Ang maganda naman po sa ginagawa ng ating market as of the moment is meron pa rin po tayong momentum dahil we are still trading above the moving average 9. Kaya lang yung support
coming from the foreign investors is wala pa rin po. So may kita natin from the last time, May 26, wala na po tayo na-receive ulit coming from the foreign investors. Although nababawasan po yung kanyang selling pressure, pero still generally wala pa rin po tayo makitang support coming from the foreign investors. And then meron nga po tayong initial sign ng weakness, or kumbaga parang tuloy-tuloy pa rin po yung ating mga lows na ginagawa dito kay Mega World. So apparently itong 3 peso area is masasabi po natin mga 60 to 70% weak, and there's still a chance na sumagad yung ating low in the coming trading days dito banda sa may 2.90. So kapag ka po nangyari yun, may kita po natin na mawawala yung ating momentum dahil mabibreakdown natin itong si moving average 20, especially itong si moving average 9. Pero we will see kung ano po yung magiging reaction ng market kung marami na po tayong sasalo dito sa 2.90, especially dito sa ating mga foreign investors. Pero check po muna natin itong si Mega World sa ating monthly time frame dito sa big picture natin. So currently po meron tayo ditong matibay na support around 3 peso area. So yan naman yung ating meeting point from the other candlesticks na meron tayo last 2020. Pero meron din po tayo dito mga common denominator dito banda sa may 2.90 area. That's why we will see kapag na-breakdown po natin yung 3 pesos, kasi sa ngayon may possibility po na ma-breakdown natin yung 3 pesos dahil yung support nga po natin from the foreign investors plus yung volume is wala po masyadong reaction. So kumbaga parang anemic po, wala tayong masyadong makuhang support from the market. That's why there's a big chance na mag-breakdown tayo dyan, and we will try 2.90. And anyway, nandito pa naman po tayo sa loob ng ating uptrend channel na sinusundan dito kay Mega World. So be careful lang po sa pagpasok sa kanya. Iwasan po muna natin itong 3 peso area habang meron tayong weakness na na-observe. So check nyo po maigi magiging options natin for Mega World. DDMPR closed at 1.94, same closing price po tayo as of yesterday. And may kita pa rin po natin yung ating consolidation in between 1.90 to 2 peso range. And yung green flag na nakita natin currently is hindi na po tayo ulit nagbe-breakdown dito sa ating 1.93. Kumbaga parang sa short term natin, ang pinakababa na po natin is 1.93, and then ngayon medyo umaangat tayo ng 1.94. Ang red flag naman po is yung mga highs na kinecreate natin on the daily basis, especially yung today. Yung high natin medyo okay na po, ang high lang po natin is 1.95. Wala pa po sa kalahati ng ating high na ginawa noong kahapon. So yung high natin kahapon is dito po banda sa 1.97, and then nasa 1.95 lang tayo. Plus, ang panibagong red flag or yung red flag pa rin na nakikita natin dito is wala tayong makitang support coming from the foreign investors. So yung last na nakuha pa natin sa kanila is dito pa nung May 27, and medyo flat pa rin po yan technically. So umbaga parang dito lang tayo mayroong magandang support coming from the foreign investors. And then may kita rin natin na nagre-resist po tayo dito sa ating moving average 9 na indicator. So wala talaga tayong momentum na makita, and mga lower highs pa rin po yan generally. So downtrend pa rin po yung nakikita natin sa kanya. Although in the short term, meron tayong magandang momentum dahil nga gumagawa tayo ng ating mga higher lows, kasi kung papansin natin from this area nung May 4 is mga higher lows yung nakikita natin, pero at the same time meron tayo ditong downtrend channel. So siguro highlight na lang din natin yan. Kumbaga meron tayo ditong descending triangle na nakikita, pero as early as now, meron kasi tayong mga indicators na nagpapakitang weak pa rin po itong si DDMPR. So number 1 yung ating volume, wala pa rin tayong reaction na makita sa ating market, and then number 2 yung ating support from the foreign investors. So kahit meron tayong descending triangle dito, and kahit matapos natin itong parang consolidation stage natin, there's still a good chance na mag-breakdown pa rin tayo sa 1.90 area. So dito titingnan natin kapag ni-reach po ulit natin itong 1.90 area, kung meron po tayong
reaction na makita sa ating market through our volume, pati na rin po dito sa ating net foreign indicator. So check nyo po maigi ang magiging options natin for DDMPR. MPI closed at 3.94. Meron po tayong pag-pullback na 1.01% from our closing price kahapon na around 3.98. And mapapansin po dito natin sa ating chart na meron po tayong kalakasan ng momentum na nakikita dito kay MPI. Actually started po yan from this low noong May 24th, 2021. So if we're going to measure yan, meron po tayong gain na po ngayon from that time na 10.44%. Pero pansinin po natin, yung mga lows na ginagawa po natin is nagiging mga higher lows, and then yung mga highs na ginagawa din natin is nagkakaroon tayo ng mga higher high. So kahit po meron tayong pag-pullback today, ang maganda po sa ginawa ng ating candlestick today is meron pa rin tayong high na nagkaroon pa rin po tayo ng higher high from yesterday, and then yung closing price natin is still above pa rin po dito sa ating opening price kahapon. So meron pa rin po tayong momentum na nakikita sa kanya kahit papano. So magandang pullback pa rin po yan, and then we will know by tomorrow kung ma-maintain ba natin itong ating momentum or magko-close tayo below dito sa ating 3.94 na ating closing price today. Pero kung titingnan po natin itong si MPI, sa kanya mga indicators, good indicators po yung ating makita, and then meron po tayo ditong mataas na histogram sa kanya in the positive territory. Tingnan lang po natin itong si MPI sa kanyang monthly time frame. So dito po sa monthly time frame, reviewin po muna natin yung nangyari sa kanya noong May 2021. So nagkaroon po tayo dito ng low na 3.56, pero makita po natin yung reaction ng ating market. Ang ginawa po ng market is pinabalik po siya above 3.90, and then nagkaroon pa nga po tayo ng pag-overshoot dyan, umabot pa po tayo ng 4.10. Pero meron po tayong common denominator ngayon, meron tayong resistance dito sa may 4.07 area. So balik po tayo sa ginagawa ng ating market currently para kay MPI. 3.94 po tayo with a strong momentum as of the moment. Meron naman pong good chance na mag-trade ulit tayo above 3.95, pero may kita po natin na malapit na tayo sa 4.07. So pag malapit na po tayo dito sa 4 peso area, magkakaroon na po tayo dyan ng strong resistance. So kahit po magkaroon tayo ng breakout dyan sa may 3.94 or ma-reach natin itong 4.07, profit taking area pa rin po ito. So kumbaga parang start na po siya ng range from 3.95 to 4 peso area. Masasabi na po natin siya na profit taking area po siya. So ingat lang po sa pagkuha ng shares or pag-average down kung binabalak niyo po yan, dahil matindi po yung resistance na pwede po natin makita dyan. And by tomorrow, we will see, magkakaroon po tayo ng initial confirmation by tomorrow kung marireach po ba natin yung 4.07 or as early as 3.95 ay magpo-pullback na po ulit tayo dito at bababa na po ulit tayo dito sa may 3.70 area. So check nyo po maigi magiging options natin for MPI. Now Corporation closed at 2.43. Meron po tayong pag-pullback na 2.41% from our previous closing price around 2.49. So makita po natin dito sa ating chart, meron tayo ditong resistance sa 2.49 area, and then makita rin naman natin at the same time meron tayo ditong momentum na may kita sa kanya, and nag-close po tayo dito somewhat dito sa ating support or resistance noong May 28 and then support noong May 31. So meron po tayong konting momentum na may kita dito kay Now Corporation, especially po dito sa ating stochastics. So from level 77 meron po tayong pag-pullback today. Level 68 still good because we are still trading above 50, kaya lang dito sa ating RSI indicator iba po yung makita natin sa kanya. So hanggang level 50 lang po tayo, and then nagkaroon na po kagad tayo ng resistance and nag-pullback tayo today sa level 46. So medyo significant itong 2.49 area. Unahin po natin muna dito sa ating weekly time frame. Sa ating weekly time frame, may kita po natin since week na May 10th week, hindi na po tayo nagtitrade above
2.49. So malakas po talaga yung ating resistance dyan. So more likely, hindi pa rin po kakayanin ng market na mag-trade above 2.49. Sa ating monthly time frame naman, may kita natin na ito yung ating parang naging closing price noong month of May, and then continuation nga po ngayon, hindi pa rin po kaya ng market mag-trade above level 2.49. So kung titingnan naman po natin itong si Now Corporation sa kanyang 12-month time frame, very significant po rin yung 2.49 dahil na breakdown na po natin yan this year, 2021. So supposedly for the past years nagte-trade po tayo dyan above 2.49, pero ngayon po is nagpupunta na po tayo sa ating parang nagiging resistance noong 2016. So mapapansin po natin itong ating candlestick noong 2016, meron po tayong low dito na 0.74, and then nagkaroon tayo dyan ng resistance sa 2.49. So kahit meron po tayong momentum in the short term na nakikita sa ating daily time frame, medyo mahihirapan po tayong i-breakout yung 2.49 area. So kung nagpaplano po tayong mag-entry dito kay Now Corporation or mag-average down, medyo hintayin po natin siya bumaba dito sa may 2.20 area. Sa ngayon po, more on bounce play yung makikita natin, and itong 2.34 as early as now, medyo weak po yung nakikita natin sa kanya dahil makikita natin for the past months dito po sa candlestick natin sa ating monthly time frame, ang magandang support po is dito banda sa may 2.20 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Now Corporation. Ethereum is currently trading at 2,600, and makita po natin na it looks like pullback day po tayo dahil na-reach na po natin yung ating 2,700, and then currently gumagawa po tayo ng ating red candlestick. Pero maganda pa rin po yung momentum na nakikita natin currently dahil we are still trading above the moving average 9. If we are going to check our indicators, especially po dito sa ating MACD, makita po natin na nababawasan yung kanyang selling pressure. And then upon re-evaluating naman itong si Ethereum dito sa kanyang weekly time frame, makita po natin yung kanyang strong momentum din dahil we are trading above the moving averages, especially po dito sa ating moving average 9. So gumagawa tayo ngayon ng ating mga higher low, and hopefully itong high na ginawa natin ng week ng May 24th is masundan po natin yan para magkaroon po tayo ng breakout dito sa may 2,700 area. So meron naman po tayong 60 to 70% chance na magkaroon ng breakout dyan dahil maganda naman po yung momentum natin currently, and dito sa ating daily is nagtatrade po tayo dito above moving average 9. So maganda naman po yung chance na ma-breakout po natin itong 2,700 area. So as early as now, nakikita natin na nandito tayo sa 2,600. Malapit po yan sa moving average 9. Kung meron naman po tayo extra buying power, pwede tayo ditong mag-average down or mag-entry sa kanya, and then watch out po tayo dito pagka breakout niya ng 2,700. Tingin lang po tayo dito sa weekly kung saan magandang profit taking area. Possible dito siguro as early as 2,900, baka meron tayo ditong resistance na makuha sa kanya, and then after naman nun, dire-diretso na po siya. Maganda na po siyang sabayan dito sa may 3,400 or maximum 3,900 for profit taking area. So check niyo po maigi magiging options natin for Ethereum. Bitcoin is currently trading at 36,000. Dito po kay Bitcoin, kung ikukumpara po natin yung galaw ng chart niya kay Ethereum, medyo mahina po yung momentum neto ni Bitcoin dahil we are trading below the moving averages, and itong ating moving average 9 cross down na po lahat ng ating moving averages, and we are trading below moving average 9 also. So mahina po yung momentum na makita natin sa kanya. So makita po natin yan dito sa ating RSI indicator. Nandito lang po tayo sa level 37. Although dito sa ating MACD, kung titingnan po natin siya, naka-crossover po siya kasi somehow na re-reach po natin itong ating moving average 9, and from this low
na 33,400, gumagawa po tayo ng ating mga higher lows. Pero may kita po natin na strong pa rin talaga yung resistance natin dito sa 38,000, especially kapag dumidikit po tayo dito sa ating moving average 9. Tingnan po natin itong si Bitcoin sa kanyang weekly time frame. Meron po tayo ditong strong resistance sa 38,000. Pero ang maganda naman po is that yung ating mga lows is umakit naman po. Kumbaga parang nagkakaroon tayo ng higher lows sa ating weekly time frame. So from 29,000 naging 33 and then naging 34,000. So expect lang po natin na baka magkaroon lang po tayo dito ng resistance sa 38,000 and then pullback po muna kasi mahina pa rin yung ating momentum dito sa weekly time frame. Ang sumasalo po sa ating moving average is itong ating green line or moving average 50. So if ever we are trying to add some shares or average down dito kay Bitcoin, maganda siguro sabayan natin itong si moving average 50 or somewhat dito banda sa ating naging resistance noong May 24th and support noong May 31st dito banda sa may 35,000. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Bitcoin. ADA is currently trading at 1.72. Kagaya po ng nakita natin sa chart ni Ethereum kanina, meron din po tayong pag-pullback today. So it could be na pullback day tayo ngayon. Meron tayong matinding resistance ngayon sa 1.76. Pero kung titingnan naman po natin yung ating chart, maganda naman po yung momentum na nakita natin, especially na pa-breakout na po itong si moving average 9 natin dito sa ating moving average 20. So maganda po yung momentum na makikita natin, especially dito sa ating MACD na babawasan po yung ating selling pressure, and kay stochastics pati na rin kay RSI indicator, we are trading above level 50. Ganun din po, maganda rin yung makikita natin sa ating weekly time frame. We are trading above the moving averages, pero yun nga lang, matindi po yung resistance na pwede nating ma-experience dito sa 1.76. So kung mag-pullback mo po siya dito sa 1.64 area, we can still say na healthy pullback pa rin po siya dahil above moving average 9 pa rin siya dito sa ating weekly. And kahit po dito sa ating daily, above moving average 9 po siya. So sa ngayon, iwasan po muna natin yung pagkuha dito sa 1.76 area, and then abangan po natin siya near 1.64. Doon po maganda mag-entry or mag-average down sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for ADA. VeChain is currently trading at 0.12. Meron din po tayong pag-pullback currently. Upon reaching itong 0.13 area or dito pa lang po sa ating moving average 20 is nagkakaroon na po tayo ng pag-pullback. Pero maganda naman po yung momentum na ginagawa natin currently dahil aside from trading above moving average 200 dito sa ating red line, ay nagtitrade po tayo ngayon above moving average 9. So kung titingnan po natin itong ating mga indicators sa ating stochastics, we are trading here at level 60. So meron po tayong momentum, and dito sa ating MACD naka-crossover po tayo. Pero yun nga lang, medyo hindi pa siya ganun ka-solid dahil we are trading below the moving averages. Dito sa ating weekly time frame, may kita rin po natin yung pagkakaroon natin ng strong momentum from this week no May 17th. Yung low natin 0.05 and then tumaas po siya, naging 0.08, and then yung ating low currently is dito banda sa may 0.10. And currently we're trading above moving average 20 and we are reaching itong moving average 9. So expect lang po natin upon reaching itong 0.13 na sa mga 70 to 80% naman po siyang pwede mangyari, is magkakaroon po muna tayo ng pag-pullback dyan. So ngayon, yung mga nakabili po dito sa area na to, pwede tayo mag-profit taking dito sa may 0.13, and then pag pullback po niya dito ulit sa may 0.12 area, maganda na po ulit siyang sabayan dahil meron tayong momentum, and then hopefully maka-breakout po kagad tayo dyan in the near future, and then dito na tayo next na magpa-profit taking sa may 0.20 area. So again, iwasan po muna natin dito kay VeChain is yung pagbili malapit sa 0.13 kasi medyo profit taking area siya. So
tingnan po muna natin yung pullback or yung low na gagawin ni VeChain. Baka po magkaroon tayo dito ng low na 0.10. So maganda na po diyang mag-entry or mag-average down. So check nyo po maigi yung magiging options natin for VeChain. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.